Eto, may question na naman sa Pasma. Tangina talagang Pasma to, hindi na matapos-tapos. So, sabi niya, sige, mag-welding ka, tapos mag-ilamos ka. Good dyan, ang talino mo talaga, Dok. Natural, matalino ako. May tinapos ako eh. May pinag-aralan ako eh. May lisensya ako eh. Ikaw, ano tinapos mo? Gusto mo mag-welding ako sa harapan mo mismo? Tapos maghugas ako ng mukha, maliligo ako pagkatapos. Game? Pero after ko maligo, tatadyaan ko pag mumukha mo, bibigyan kita ng bad trip. Di ba, pag natadyaan ka sa mukha, bad trip, di ba? Ganon. Ano, game? Ano, game? Wala pala eh. Pinipilit tong Pasma na to. Ngayon, kanya-kanyang paniniwala yan. Kung naniniwala kayo, then fine. Wala na namang problema. Ini-inform ko lang yung mga ibang kababayan ko na may utak. Yung mga, may ibang kababayan ko na naniniwala rin sa paniniwala ko. Kasi naniniwala kami sa realidad. Naniniwala kami sa medical. Naniniwala kami sa katotohanan. Ngayon, kung naniniwala kayo sa pamahiin, nasa inyo yan, walang problema. Pero para tuyain mo ako ng ganito, sino ka? Who the fuck are you? Whiny ass, stupid bitch ass Pinoy motherfucker.